Philippines! Yan. Mga kamandaragat. Ay, nakita ko ng mga kamandaragat natin dito na magtimbog. Yun po yung traditional fishing na ginagawa dito sa amin. Ano, yung kinakalat namin yung lambat. Tapos, nakakalambugin. Ayan mga kamandaragat. Ito yung mga kasama natin, oh. Lalandi tayo ngayon. Alias, Chappy Pop. Ito po yung gagamitin namin lambat. Ayan mga kasama natin. Darwin. Sa kanyang control. Alias Martin. Ay, ito po si ano, Seven. Ay, Harold. Harold. Ang hilo daw po mga kamandaragat nito ay ano, yung 0.20. Ang mata ay GT. Dalawang di pala ang taas ito mga kamandaragat. Ayan mga kamandaragat natin sa unang bangka. Ayan. Punta natin yung pangalawang bangka. Tapos si Rodin. Kilala nyo na mukhang yan, oh. Si bro. Bro. Ayan. Hindi ko kilala yan. Si ano ba ito? Mac. Alias Mac. Alias Milan. Alias Matt. At ito po si Kuya Iyong. Yan, yan. Dumating pang babuhan. Babuhan, pero tagal na. Ito ang kambal ko. Kambal. Ayun mga kamandaragat. Nauna na yung ano, isa natin kasama ang bangka nandun na. Palis pa lang kami dito. Ano sabi mo ba? Umpisa na po natin ng mga pagbubulabog, mga katuwiside. Yan, let's go! Yung kasama natin na bangka, bumanat na sila, oh. Ayan mga kamandaragat, mag-aari na kami. May palatandaan din tayo na dulo. Merong nasa baba. Ayan. Ayan ang buya. Ay, sinilas. Sinilas din ginawa namin buya. Oh, bitin yung ano? Makabitin mo. Aming pamaraan para bulabugin ng ano, ang dagat pagkatapos namin sa area. Panganto. Nandiyan ang malalaki ay. Ano man bro? Kaya? Lalim yata eh. Ano yung branch? Ano sa kabila yung branch? Ang haba pala. Haba pala nito. Ayun mga kamandaragat, panoorin nyo kung paano natin bubulabugin ito. At bubulabugin na namin. Unang area. Happy New Year! Ito mga kamandaragat yung ano, yung pamamaraan para bulabugin yung ano, yung dagat na kinalatan namin ng ano, ng lambat. Pwede rin po na ano,
kapag medyo mababaw yung ano, dagat, ay ano, bato yung ginagamit. Pero pag ganito pong nakasakay sa bangka at medyo malalim yung narihan, kasobrahan, mag-ibang bangka. Doon sa unahan mga kamandaragat, kung napapansin nyo kanina, nagpaiwan na yung dalawa. Binubulabog na nila doon. Ando sa unahan doon. Only in the Philippines. Ayun po yung dalawang naiwan namin kanina doon sa dulo. Makibang ka ha. Ayun mga kamandaragat, bubulabugin lang namin ito ng bubulabugin. Tapos mamaya natin yung lambat, babatakin namin yung lambat. Hey! Ayun mga kamandaragat, may nagbubulabog na tao. Tapos kami, bukod dun sa tao, nagbubulabog namin ito. Mga kamandaragat, parang napalalim yung rin namin, kunti nga. Ayan, shoutout po kay ano, kay Idol ano, Jangoloid. At kay ano, Idol Jabber Sniper. Mga manonood mo kami dito sa ano, Paragay, Camarines Sur, Bicol. Wala pa rin hanggang ngayon. Kabilo. Diba?
Wala pa kami kahit isang piraso. Ayun mga kamantaraga to. Yung isang bangka po, yung kabilang bangka, tinutulungan na nung mga bangka na nandito. Dahil sumabit po sa ano, sa bato. Yung ano kaya tinulungan na nung iba. Sumabit na nga po sa bato, wala pang huli. Pero itong kabila po bangka na to, may huli na sila. So, yung huli nila. Salamat. Ayun. Unang area po ito, unang area. Ito isa na to. Ano yan? Saging-saging. Ay mga kamatarakat, wala kami tinga kahit isa. Area ulit kami. Lipat kami ng panibagong ano, kayahan. Wala man lang kahit kaliskis. Ay mga kamatarakat, ang pangalawang area. Habang may buhay, may pag-asa. Nagpalit po ng busiro, baka hiyang sa iba. Ayan mga kamandaragat, ang pangalawa namin pagbubuslo. Pangalawang pagbubuslo. Pangalawang pagbubulabog. Game! Baluit, Dan. Nagsimula na kayo magbatak ng pangalawang area at ito oh.
ilalim. Tingin. Huh?